Kaya sa mga subscribers muli si Honorang Magkikunto. So ngayon po ay September 1. So this is the first day of September 2025. So ngayon po ito'y updated therapy ni Kuya Jaime Sala. Ito po tayo sa Block 5 Kupang, Arayat, Pampanga. So we're gonna check first yung BP, and then after that we're gonna pray, and then we proceed to the speed recovery program. So ngayon po massage therapy siya, at meron po tayong target sa kanya ngayon po tayo na possible for 12 po tayo or 14 po tayo. So para ma-increase yung lakas niya sa lower back at saka lower limb. So at least in preparation po sa kanyang target na walking therapy. So watch it po till the end. And again, sa lahat po ng mga kamag-anak ko ni Kuya Jaime Salak, sa inyo po lahat, shoutout po sa mga Salak lang dyan. Yan, dito po sa Kupang, Aray, Pampanga. Sa lahat po ng mga kamag-anak, patuloy niyo panoodin po yung aming updated blood therapy at sa kanyang mga anak. So continue po, yung tutok po sa kanyang everyday blood therapy. So nakikita niyo po yung kanyang mga other improvement na ginagawa po namin. So watch it po till the end, and God bless po. Sige na. You okay? You okay? Okay. So we're gonna check your BP. Gusto ang BP mo? Mas BP. Okay naman. Hindi mo nahihilo. Hindi ginawa. So kung naman yun, ako rin. Walang! Oh, hindi na kami. Tuwing days ko na pala. Okay. Ito ko yan, ha? Ito ka lang din. Ito, ha? Relax ka, ha? Ba, no.
Iya, mag-global itu ya, kanya. Good na. Na, mga kain mo, sakto lang na. Complete ko, ano rin ito. Good. Yan, 150 over 80 guys. So yung ganyang dugo is 150 over 80. So okay na rin yun. So activities namin ngayon is, yun nga, so after ng BP niya, so pulse rate na is 87. So upper limbs basic warm up, lower limb basic warm up. Ang sit up niya, kailangan pasan po kami. Tapos sitting positions, kailangan mas matagal. So po tayo, ang target ko is 14 counts. And then light massage therapy. Siyempre kailangan ng light massage therapy natin pang closure. So hindi po siya kukuryente ngayon. So more on light massage siya para karoon siya ng body conditioning and relaxation. So support again mga new program. Bago po natin so pray. Pray mo lang kami kuya. Kuya, pray tayo ha. Okay, kasi picture. Tayo muna ha. Okay? Luka 6:37. Pag sumakita mo na pagkakita ka ng Diyos, ang bagay, pagkakalabos nila. Marcos, ang sititulos, magkaroon ng kaya. Doon, maraming sa kita noon, na ito yung nag-isip ng babalik ng asa. Ang bless, yung program, pagkakita ito, pipilari sa Espiritu ng Lord. Samahan ko ang Lord at sa ang gabi nito, sa pangalan ng Jesus. Sa pangalan ng Jesus. Wow! Okay, so you can warm up. Please, open it. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oh, just to get used to. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Exercise. This one. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Verse. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20. Huh? Dali mo. Stretching natin. Sama. Bukas. Sara. Bukas. Sara. Bukas. Sara. Bukas. Tiga. Tiga din. Wow. Bukas. Tapos. Samunta. Samunta. Sa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Ito. Walo. Siyam. 10. Good. Wala. Sama-sama. Istis na, no? Ano gusto mo mamaya? Wala na ako. Ha? Nagalaw-galaw mo siya, ha? Ha? Gumagalaw mo siya. Wala mo na. Galaw-galaw mo ang stroke. Stuck up eh. Ayan, nagalaw-galaw mo siya, ha? Nagalaw mo siya, oh.
Igalaw-galaw mo kuya para mawala yung pamamagana yan. So, yan. Hindi masyado marami kasi medyo mas, may pain, no? May pain eh. May pain marami dito. Kaya mo lang, no? What? May power na, no? 15. 6. Saka na. Dalaw mo. Yeah. Whoosh. Yeah. So, yung natin pagaling mo na. Galing wala. Yan. Paksa ka ng bantok mo. Yan. Wala. Ganun lang. Sige. Yan. Diba? Yung sakta, no? So, yung natin na-practice. Yung galing mo. Yung tuki. Ano? Pero okay lang. Ha? Sudah na, gabi. Bigay mo, pila. Relax. Doon mga siya, kaya sila. Hello? Yun, ha? Oh. Ano yung bisa niya? Spot. Yun, ha? Oh. Ay ba? Spot. Hindi ba malis yun? Tapos? Sa Diyos walang imposible. Yung mga, sa Diyos walang imposible. Basta wala po kontra. Isa ka rin mo. Wala po kontra. Ano? Dali mo ito eh. So ito ba? Yan. Natin. Oh, sipat. Sipat. Basta mo din. Sipat pa. Good. Push. Diba? Wow. Kaya, lang. Good. Trento ko yan. So nakapokus po tayo sa kanyang lower limb in preparation po sa standing niya po para mabase po yung kanyang pagpapalakas ng lower limb. So more on stretching po tayo. So ito po yung ating makikita yon, yung medyo yung upper limb niya, may mga problem din dyan, pero mas focus po tayo sa kanyang lower limb para in preparation po na tumiba yung kanyang standing. Yan. Yeah. Hindi naman ito ano. No? Islam? Sipa, ya? Sipa.
Squat. Squat. Woo. Taas, no? Are you okay, sir? Sit down. I'm okay. Ang papatibis natin sa kanilang lower limb. Si dorsal, si kanda. Yan. Kanda. Push na kasi. Yan. Ayun na. Okay ba yan? Left. Hip. So you do it every day. Para lumakas ka. No? No. Ito naka-basic ano mo. Basic warm-up tawag dito. So ito yung pinaka-basic warm-up niya. During our therapy, nakapagod pero kailangan gawin. Baka yan? Sabi mo 10 sit-up. Ito lang. Sige. 1, 2, 3, 4, 5. Relax. Okay. Number 5, more 10, sit up. Ready? Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Okay? Bukan. Relax ka muna, relax na. Pagod ka. Konti. Oh. Wala yan. Kailangan i-push. Wow, galing mo ha. Basic ka. Umiikot ka pa. Okay. Basic ba? Umiikot ka pa ha. Sila siguro yung perap no? Yeah. Lasin mo ito ang tanong yan. Ha? Malakas mag-push ng ano? Mag-push mo no? Mamaya na yan. Bukas tayo po kayo. Ano? Galing ba? Ano mo? Diba? Ha? Diretso. So guys, target ko ngayon is pasok po natin ang ating po tayo. Kailangan malis namin yung 40 namin. So ito yung pinaka-main objective ko for this day. September 1, yung kanyang po tayo, ay kailangan maka-14 kami. So, para mas lumalakas yung kanyang lower limb. Okay? Ready? Ha! Ready ka kuya? Pasa mo to ha? So ang motivate ko, ito yung magdadala. Ha? Hindi tayo mga subscribers na guys. Lahat po ng mga anak po ni Kuya Henry. Ito po siya. For our 20 September. 1, 2, 3. Push! 1, 2, 3. Push! Bitaw. Uy, bitaw ako ha? Diba? Yan ha? Clown. Thank you, Lord. Tama. Pwede po doon. Balik siya no? Kamay no? Magulo ka na. Ako abdomen. Yan guys ha. So, minamotivate ko si Kuya Aime for standing alone. Palakas na kanyang moving. Okay, sir? Good. Wala? Ako ka sa akin, ako. Ako sa akin. Sige, tawag kita. Yan o. Ayos ka lang? Email
I-maintain mo ganyan, maintain yan. Dente lang yan. Good. Spudgy. Ano po ang magic ng gift weight? Thank you, Lord. Salamat po. Ayan, nakakatayo mo ng magaling talaga si Kuya ng isa. Nakakalo na sa akin. So, means lumalakas na po ang kanyang lower back and lower limb. So, these are 20 session therapy. Ito na. Ito na. 1, 2, 3. Very good. Okay. Makakasip na tayo, Kuya. Ito natin gawin. Okay? Oh! Guys, request si Kuya. 15. Ayan, plus 1 tayo. Kuya, ano? Kuya. Ano? Ano natin yung araw? No? Cha-cha. Cha-cha-cha. Ay, nga, pas po nyo. Sumasaw pa si Kuya nyo. Yari kayo. Pagkumarin to. Diba? Ayaw mo nga ayusin pa ng project mo yan. Pagkumarin ka. Marami kang ayusin project. Pag sa libig ka lang, damo, no? Kaya nga yun. Glass, no? Glass. No? Glass cutter lang, ano? Ito lang, ano? No other than. Wala. Oo. Eh, yan yung... Kasi masipag ka, no? No? Saka discard. So, gawa tayo. Gawa tayo mali-mali, di ba? Hindi po tayo tayo. Sige. 1. So, nakasya na po kami. So, push. Opo. 2. Okay. Push. No? Push. 4. Good. Okay na muna. Ha. O, sapa. 4. 5. Ay! Halima na kami, ha. Pupunta tayo, ha. Wala. No. Easy lang. Oh, gawin mo na. Oh, di ba? Oh. Thank you, Lord. Okay. Laki na improvement mo. Yan. So, ngayon po ay again, September 1. So, nakakalima na kami. Ilan pa? 10 pa. 10 pa, guys. Puli-puli daw, ha? Yung challenge ko kay Kuya Jaime. So, this week, 15, no? Next week, 20. Diba? Para lumalakas ka. Kuya, malalim. Pakinggan mo ngayon, mas okay ka ngayon, may improve ka. Diba? Mas lumakas ka. A. E. I. O. U. O. 1. Ibig ka. 7. 10. Pala salita ka. 1. Maras. 2. Sige. 1. Yan! Okay. Pagkakaroon ka ba 3? Yan. Yan. Ano mo? 7. Yan. Okay. Okay, last ka ba na? Baka matawa ka. Matawa ka. So, ito nga muna natin. Hawakan ko ito. Ito dyan sa kita. Doon tayo sa... Sige na. At ako nito ha. 2, 3, 5. Ready? 1, 2, 3. Push! 1. Back. 4. Ina na ako. 2. Yan. Yan. 8. Nakita kami ha. Sige. Okay. 9. Last one. Tayo ka ha. 10. Last one. Tayo na. Tayo siya ko. Dito. Baka mo ka. Balansin mo sarili mo. Mas ka na. Balansin mo sarili mo. It's magic. Diba? Magic. Ayan guys, ha?
Stop lang. Ano, tubo pa yun? Muna? Muna? Muna po. Sige. Malakas ka na, no? Nire-relax mo siya, no? Okay na. Thank you, Lord. So, medyo... Walang! Huwag ka lang. Dito kami eh. Load ka lang. No. Load ka lang. Nakakita ko. Hindi tayo mo. Dito ako. Dito ako. Oh. Diba? Sige lang. Ganyan lang. Ganyan lang, ha? Ha? Yan. Focus ka lang. Huwag ka nga lang. So, yan. Hintay ka lang. Yan. Good, good, good. Yan. Ganyan lang. So, yan. So, yan. Spot lang ako. Higit lang mag-viewers natin mamaya yan. Lalo natin mamaya. Okay, no? O, simple tayo. Okay. Balik ka na? Balik ka na? Mabuta na na, baby. Tignan po. Tanda lang. Spot. Ha? Pati pag po. Tuloy mo, ha? Ha? Tayo mo na. Diba pa? Diba? Sige mo na. Kapag uy, mo. Kasi mo. Yan. Ready to split body na. Yan. Pagpapin lang po yan. Tayo na, no? Ha? Tibay na, no? Tibay na. Tibay sa asyo. Let's go. Kaya lang, ha? Tapos yung massage. Gulong mo. Ano tanong mo? Ano tayo mag-lima? Ha? Patubol mo ito, ha? Relax. So, paghapon sa likod, siyempre hindi masyado mabigat. Gano'n lang yun. Just to relax the fibers of the muscles. Ayos kaya? Ayos. Picture ko. Ayan. So, after this, kakat ko na yung video niya. So, shoot ko lang yung 14 na, kaya 15 na, buta yun niya. So, meron ko ng 5 na gawin pa. So, relax ko na sa kuya. Maligyan. Okay? Relax. Kaya ba natin last 5? Pero ready? Sige na ko yan. So, sa last 5, award ko tayo. Ito po yung session niya. Ito na kanyang breaking movement. Ready? 1, 2, push! 11. 12. 20. 13. 14. 20. 15. Puta, 20. Sisiyo. 20. No? Opo, kaya na. 20. Kaya na. Ako na, tayo na. 20. Kaya. Guys, alam niyo po, 15 lang po yung ano ko, pero 20 request ko kuya. Pagbigyan natin. Sisiyo, no? Buko na. 20 kaya, no? No? Sisiyo. 20, no?
Ganda mo na yung power, no? May power na siya. Pag gumagano mo na, hindi na ulit, ha? Kuha ka yung power. Uy! Walang! 20 to, 20 na to! Sakto ka sa pecha, kuya. Ha? 20. September na. 20 na. 20 tayo. Guys, nag-advance tayo. 20. Request ko si kuya. Dapat nga, 14 lang, di ba? 20. Lain mo. Ha? Pero okay ka lang. Hindi ka nahilo. Sige, sige. Subukan ko yung gulong mo lang. Yung gulong, subukan ko yung gulong. Subukan ko lang, ha? Kung kaya ko, ha? Kaya mo, kuya. Praise God! I-check mo lang, no? O isa, buka. Uy! Ano ba? Hindi. Hindi mo tayo sa 20. Apat pa, no? Yan, meron pa. Ganyan gusto mo kaya? Sige, check lang, ha? Pwede ba ako 3? 17! Ano ba? Ganyan mo kuya? Ha? Check lang, no? So, diba? Kaya ba? Sige. 18! Praise God! Thank you, Lord! Ano? Pumunta kayo? Ayan. Ayaw po kayo. Okay, ito na ha. 17 na ha. Dalawa pa. Ano pa? Tatlo pa ha? Sige, 1, 2, 3, 18! Mga pinakas mo. Oh? Ayan guys, malayo na ako guys. Ano nyo, ha? Ay, si kuya. May nawa mo ba, no? O, puna. Dalawa pa. Matay mo. Ito na, ito na. Ano kayo, ha? Kontra pa kayo, ha? Pupuntingin ko lang, ha? Ano, kontra kayo? Ano, ha? Oh, yan, oh. Ano, oh. Magagaling pa ako. Yung thank you, Lord. Tibo mo, kuya. Bakas niya, oh. Tumakas na, bro. Kuha na. Siyempre. Ano sabi mo? Kaya mo! Galing! Simusin. Galing! Saan na? Wala ka na. Tagal na, no? Ito. Ito, magic talaga ito, ha, guys. Magic! Woo! Wala yung kasama mo, eh. Wala, ayaw, eh. Ayaw niya ng magic, eh, no? Ayaw niya ng magic, eh. Ayaw sila, panta sila. Sayang yan, eh. Thank you. So, guys, this is a great improvement. Nakapangilabot dahil si Kuya Jaime improve lang kanyang pagtayo. Ayan, so continue tayo praying and continue supporting my speed recovery program. Hindi mo daw mga pinto. Ayan. Maraming matutuwa na ito guys. Ayan, no? Nakita nyo rin forma ko. Forma pa lang. No? Diba? Kaya mo! Kaya mo! So, dyan. Mga baby. Bitaw ko. Yan. Wala. Kasi mo. Uy! Magic! Meron pa tayong ilang pa. Sobra na. Dalawa pa, no? Parang mabakas ka mo. No? Mabakas ka mo. Pulakas ka ng Diyos. Bukas, kuya, magpapashoot tayo, ha? Yung pumutayo na tayo, ha? Ha? Pitching ko. 30? Puta, nakso na nun! Ha? Kaya
marami saging. Kaya-straight raw bukas, oh. Wala na muna gano'n-gano'n. Upo tayo lang muna, no? Diretso tayo. Hindi, okay ginawa natin. Wala na. Ito na warm up, diba? Wala tayong pansin. Wala tayong pansin. Wala nanonood eh. Wala eh. Tulog yata. Walang! Oo nga. Kukunta sila? Kukontra pa? Gumagaling ka na? Ala! Ay, walang gumagaling. Yes. Mag-iapin tayo. Yes. Gusto nila tayo. O, dalaw pa. Kaya pa? O, sige. Sumasahin na kita, ha? Tinan mo, ha? O. Kaliwa, dali. Push. Ano ka na subo? Ano ba? O? Ano ba subo? O? Yan. Yan. Ako na, ha? O, isa. Pagod na, no? Ha? Siyempre. Ito sa akin. Taksa. 1, 2, 3. Push! Ang mahina. Ano mahina kay Pekto ng girlfriend? Malakas siya. Oh, ano mahina? Ano mahina dyan? Wala. Oh, check mo lang. No? Check tayo. Yan. Nakabak siya. So guys, ito po yung 20 natin. So talagang thankful tayo kay God. Thankful na po yung kanyang pagtayo. So, ha? Buka na. Hop! Yan! Oo, syempre, lumalakas yan, di ba? Lumakas, no? Ibrang ko, kuya. Oil. Hindi na ba to?